Ang katon nin ilok na dampal patuo, iban ang katon nin ilok na dampal palaw halas minute. Bang tao mangi, especially kapit, ang katon niya inilok na palpalawa. Yat to satellite na kabutan. Kakitaan niya in tampat na lumisuruwa. Kakitaan niya in katan ginis pabarapa amin paniniksa. Alam si suruwa kan, alam si naka kan. Kakitaan niya bang siya tabiat ka kafir atawakan muslim sa baldusa siya. Sumagawa bang inmiya tayong tao bariman inang katon niya amin pikpik na dampal patu. Yat to rito in satellite patasin suruwa. Iwan singkatan ginis pabarapa karayawan nekmat. Amin kaya kang masintan suruwa damikyan yat to kakitaan niya. Ipakita yat to kaniya. Napuas din dito tahun kita pakita apa? Bang kita love sing kubul na. Ipakita kayo mo 2 times a day. May natiwan si mahapon. Insuruga mo. Hadis sa tin na may ta. Kakitaan sin tao marayaw, bariman halom sing kubul na ipakita ka na sintuan. Insuruga, amin butangan niya susungos. Sa kawa may natiwan sin mahapon. Doon ang nadya biat to. Na hangkanat to long sing Quran kalupan kin sura bang unat to. Hawak to man amin last minute sing kabuy mat to. Halas minute pakasap na ang kagita ka. Hiig ko na amin tampan amin nakatampan na pangatod mo. Pabasaru kal yawma hadid in mata sin manu si adlaw yan umatod harap matu pataas biya lahud. Minsan pa yon hiyama niya, hina niya, asawa niya, anak nagkatan, di na tuling unti. Inyat to halas minute. May ta, sa pabay ni, ukap ni bay ni, wairun na biya kon niya, uno bay niya, wairun na biya, tampan. Damikyan in pitong lapis langit patas, damikyan, way na tampan. Kakitaan niya biya. Uwas ipakita kanya in karayawan niya. Amunat to in may nang sabab, amin sakit yat to nakalando, daugun siya sin kuya iban kug sin pangatayan niya hangkan di niya kana naman tao baru iman sab na prove to hawak to sin Nabi Yusuf na may ta in Jibril Nabi Muhammad kabay ta asura Yusuf bin nakapen in Nabi Yusuf ang bakato in lingkat din na hinang pitna in lingkat sin Nabi Muhammad katungaan din lingkat sin Nabi Yusuf. Sa bihat ng lingkat sinabi, in lingkat sinabi wala pagbunuan, wala pagkaluan, wala nang pitna. In lingkat sinabi la Yusuf, hang tunga na sin lingkat sinabi, pagbunuan, pagkaluan, yan ang pitna. So in pitna dito, ikaw po sa singkisa para lumawa. Ate niya, in siya ang bakato, in kamatanan niya ang bakato, siya in miyaya, in asawa sin Ajid, in asawa sin Sultan, ang pangalan ni Julayha. Amuyat siya in nagmaksud ngaya hanabil. Sa may tayat to, di niya kasandala na milmil kasi Yusuf ito. Para asawasin king niya. Usang biyakato in Yusuf amati magsiserve ka na biyan. Makadali sumut palam simbilik niya magsiserve sim pagkaon, merinda, prutas biyan. Tinakaon authorization. Inya to diya to mahinang sinyulaya. Sa amin lingkat sin Yusuf ito, di na kasandalan. Na inhawak to si Nabi Muhammad, inambok usog malingkat ta umakka, amo na hidahiyatul kalbi. Bang inamay hidahiyatul kalbi hamok businessman. Bang siya dumatong magtabarang biyan, pag-ingat siya, wayron makapin usog iban sin babae, budyang iban sin tagaman humundaw nga. Kumita sin dagbus niya. Lingkat hidahiyatul kalbi. Law si Nabi Muhammad hamok adlaw in Jibril di matong marikako, nagpasado pa dagbus hidahiyatul kalbi. Inyat to hatay si Nabi puas si Nabi Muhammad. Na Nabi Yusuf. Paggabihat ko ng hal, wala kaya sandalan sin Asia, Julayha. Biyakato, nagdamang biyakato biya mga lontan, merinda tayo mataununo na ito biya. Palaw. Biyakato, nagpakita siya. Amoy na supay makamako, matinted din niya. In Yusuf, ang piagbasa, mikit in mata, wala sa imalop, sa timay ko sa blackboard. Sambil na ito gyanggot sa sinjulay, sampay nagisiin. Pag gisi simbadyo, tiyak din sintuan, nakasunod sa bimbanan niya.
Asal-asal dosa niya, hinang niya dosa Yusuf. Biyatin babae. Siya ay nagtuyo. Miyaya kan Yusuf ng ursunada. Hawak tuman kiabutan, long niya, kiyo na ko Yusuf. Bang masupay sa di makonsimbanan niya. Nahilan yung banan niya mukti. Bang bakato hinang na mo na anak usbayin. Na nag-decide, in king, subay siya mga katusumbayon. Paggabat in king nag-decide, aun bata-bata na misaratay ko dito. May katalong na simbayan to. Bata-bata ko, inipan pa. Ano yung buwa-buwa pa yaw? Na may ta. Kaya ba tayo ng Quran? Law na, ang bakato, Sultan, kita ayaw ko mag-judge mukti makad ko asawa mo ayaw. Sa kita minahal. Kita imbadyo si Yusuf. Bang in gisi simbadyo na dampal paunahan. Bunnal in kan Julay putingin kan Yusuf. Hati niya, Yusuf in nagnasa kaniya. Bakato magkuhan niya, ano ba? Bakato magmaksud biya alaw na kumuhan kaniya. Sa alaw niya bang inbadyo kita, bang hataykod, in gisi simbadyo na bunnal in kan Yusuf puting hasawa mo. Dan tiali niya, bunnal. Musim bata-bata, pag kita niya bata-bata, hindi pa pat mo. Sa namis, sa ralabi din sintaw maas, in saldik. Kaya ba itayat? So hindi ito, bang bakatin sentence niya ba, ginil sa siya. Asal-asal siya patayon na muktuy, kung bakatugan tungo na tawakan sumbayon, at tinahinang ito biya ginil. Samot na, pagpatay si Najis, nakagawa na yung Yusuf na alam sinjil, biyanas yung Julay yung Yusuf. Asal ito, wala ito naigin baya na tuway. Wala. Sa intawan nang napagako biya nga sismisin taon nung panahon ko na. Inya to biya pakulo na dito biya agwa. Sa inmatan dito asal wala na igin baya na inya to programa sintuhan di kita makayan. Programa ito sintuhan. Na kaya tayo mga tao sismo sa ini, mga babae biya. Ala, men na gimuan. Amilo na dinay niya to. Yusuf inang mga kato inang nang rape kanya, ay gimo na lang niya pagpatay simba na bago rito na biyanan niya. Nagpachismis dito lang niya para mapatay. Oo. Na pwede ka mo yung mga kon mga sismosa ni biyan, oo. Tinaganapan patulong niya da kalamyata ti lesson niya pat. Oo. Namo kato si Mipuging kwan Julaya. Was dilan sa Elham sintuhan. Ininang niya to nag-invite siya ang bakato ang mga occasion. Ingkatan kawawayan alam sing kauman niya, invite niya. Naghuya sadya lang ta na prutas ataw sa amin huya un katan iban sin laring nila mahit katantan amin mga important laring mahit yaw hindi mo kana naman man ko main ay na hawak to man yung mga babae ito biutan ni red carpet yaw aun dito bang magato dito simud harap sila miyamano sila biyan miyamano sila gito and left and right yung naghuya. Pagkita nila ben pagwa si Yusuf, inkatan babaya tamo pakawang budyang sampay tagawan na tabi ara kon niya. Nakanyat bukod marayo. Sampay nakabisara sila beta alam sin Quran, uno yan tao to malaikat. Piating ko nila, uno tao to malaikat. Inlingkat si Yusuf. Inlingkat si Nabi Yusuf biakto. Inkatan babayaon naghihinang himihibal inlimal ni nagkuya at sinun sa pangatod nila wala nakaiging kan Yusuf. Dahil nakagawa na sampay sa 5 baybiyan, sampay sa simud pansipa. Sa naghuhuya, sa hinga wala nila kaya na naman, inahuya ng 5 nila na. Inahuya nila bukon na sayol, bukon na prutas, sumagaw gulamay 5. Sa wala nila kaya na naman. May tayat to. Sa kimita sila, nahailan sa siningkat ni Yusuf. Bihad in taubar iman, yupama. In taubar iman, ending last minute sing kabuhi niya hawak tuman hipakita sintuan amin bunga atau tumbas inyang na maral Yusuf hawak tuman sa igan sinyawa di net in sakit ito nakalando sa di na kananaman piarag pos ito iyo pa man ito Hanabela Yusuf biat to bangko nagbilib amin naghappen ka Nabela Yusuf di kananaman simbaba ising kababay in nahuya nila yung gulamay 5 niya. Sa imbangatod nila wala nila inigan imadugan Yusuf. Subay ko magbilib hawak to ko na sa karatil mo. Hawak to hiigin nyawa mo yato. Di mo yato ka na naman yung sakit yung pagkanyawa. Amuna timpyag bidaan sin kita ba sin umat na kauna. Very blessed. Murah-murahan at magsukul kita ni patuhan. In kita niyo nahinang kumbat si Nabi Muhammad.
Muhammad si Nabi Muhammad. Napiagbin si Nabi balikan ko aming tagnanat ko. Haadlaw sing kawapat niya. Hawak tuman na mayta na sinadlaw ini, amunay nin adlaw pagbalik ko matupatuhan. Amunay nin adlaw, amin pagbutas sing kita niyo. Mutas na ako din kaniyo, mutas na kamo din kako. Sa mapatay na ako. Nakumpil man nagtangis sing katan sahabat, nagulak. Ya Rasulullah, bangka mapatay siya ng katunang. Isyo ng pangasuhan na mo, daganan na mo. Sinhal, sin kabuhi na mo diha dunya ba sinkuan. Adlaw mahuli. Hal sin pag-ibadat ng diha din na. Amo natin kapag hadisin Nabi. Taraktukum alal mahajjati wat tariqatil bayda. Hibinta ka mahula amin pantay pawa, way kahoy niya. Way sagbot niya. Iwan in lupa niya puti, di na t-shirt. Sumagawa ayo kung masusaon, hibin ka kan posten dito. Wa taraktu lakum wa ijain. Ipagbin ko kanyo in dua nasihat. Dua nasihat. Inambok nasihat natik. Inambok samit. Inhambok humajat subay hibis sara. Sinsimod iban hilagtik sindila. Inhambok di na. Kanalon mo sa jaban. Tutuntungan mo sa jaban. Pero naunat to. Innatik amin bis suway sa bisarahun. Humajat suway sa hibihilapal hikaptan. Amuna in Quran iban sin hadis. Na bang sa paman nahilo na kamo, nasasaw na kamo. Kuma kamo ba kato biya ano ba yun, mag-judge ka ni binam, hindi kamo kaakalan. Hindi kamo marupang sumannang kamo. Bang kamo nahilo na sa perkala dunya, bing kamo pa Quran iban sin hadis. Buklaran ng Quran. Kuma kamo alim, maingat, unin. Amin di matu kamo ini, unin beses sa sin Quran. Agarun mo yato. Gamit yan in hadis. Na di kamu lang nakaakalan, di kamu kalaugan. Iban di kamu malaw sa kaumulumulat. Ang mukadis na ito. Apabila lang na amin parkala tumtumun sa jam, hindi na siya di magkaw, di magpiil. Apabila natin, minsan pa uno mo di na mabaya dumungog. Sa bang amin susi parkala dunya aktif siya. Sa parkala akhirat karoon mo ito. At amin time magkita TV, mag-game biyan, halom siya ng kajam duwang kajam, way reklamo, way condition biyan. Sa bang time na paaga mahang po minute ka 2 minute, yato na nagdurugal biyan, magsambay na mikyan. Na banglong na timuwas na natay niyo, in pagpalunok ka na yan, tumtuma niyo daran ng kamatay. Ang kanatulong sinabi, wala tansal mauta pa innal mauta la yansaka. Ayaw niyo tut kalupain kamatay. Sabab in kamatay, di malupakan niyo. Bang kamu malupa, in kamatay, di malupakan niyo. Murah-murahan bang man magpaida kato taniyo, mga kataw taniyo maran nato katan, amin nangadji, iban sindi murungog katan, inyat tumay ng sabab hikakusog sindiman taniyo. Wabad, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.